Kita ka. Ay, magsura. Nausap na. Sa bulan kayo. Naisa ito bulan, masaya mag-30 ko. Saya batanon. Payat kayo muna ako ba? Tigulang. Bulan. Diyos o man. Kita man na namin dito. Kaya po yung sa mo, Papa Jesus ko sa Normal man. Normal man dagawin parang. payat din po nila din. Huwag din po nila di pa kang wala mga gato. Tama yun. Samaan. Napasaylo ka kami sa musika. Salamat naman. Akan nakita ka yan. Tumanan. Ano? Tinis ko. Hindi tayo. Sa ka na. Karoon hindi ko na ako. Lumikan siya. Ano awas? Ako ka na ito. Giingan ko. Hindi pala sa sakos. Karoon sa ang nasa. Nagpabili ako sa mga. Nagpadala ako sa ano? Sa mga. Papadala ko. Di pa bigay siya. Di pa matay. Di pa matay. Nasa ba? Asahin makita rin kung makasal yun akong pala. Dati persona. Tayo. Kulbayo ito ba ato ko sa... Makita din mo sa Papa Jesus sa Florida sa una? Sa una, motibo na. Badag ko pa na. Kaya, nagagin ang pamatuwa dito. Kami, kakita. Itong panyo akong gamiton sa pag-Bible. Siglat. I-explain gini kasi bilid. So pang naan ka makita dito. Dito, nag-explain yung babae niya. Reflect mo projector. Nasa vlog. Kita, i-search mo sa social media. Nasa YouTube. Sila na pamatuod sa kakayan. Sabi sa Hila ko sila. Facebook. Hila ko nila. Yes. Itong paglingin gamit sa kung ano, kung naging sa isa. Isukot na sa mga tao. Pinagana kayo kung religion. Ang Katoliko Universal. Nagatuo sa Diyos, di kayo gamiton sa Kristo. Biyaan ng Muslim ang mga. Ako, sa ko, ang ibiyahan ko sa mga kalos. Nahara ko sa simbahan si Chapel at matulog. Sabat mo ito? Nahara ko diyan si Chapel. Ina na sila ako kadis daw. Muapil pa na tulog na din. Wala na siya sa iyong balay. Ako balay. Duyan na rin siya. Nahara ko sa Chapel. Asa si malini mo kay pukawon mo ko kada gabi na yung mga tambal. Yun na, magbalanta si Hindi Kuya sila, Carnero. uban gini mo na magbalantay sa karnero. Di ka ikaw yun ang hiya eh. Hindi sila, tulog din sila. Tulog ni. Sa una mo ba naas din si Ulay? Sa mukan kay ito. Di rin dito rin mong mamirin. Hindi na to ako. Dito tinuod. Pero katuig na to sila gisulay. Dito naman sila nanoo. Aminyo mo siya. Wala na ko. Kasama na to. Si Ulay na ipabasa sa silid. Wala may katungod. Yung kaya natin nga wala. Upat na. Tulo katuig na sa Hebreo. Giaklang po ito ba? Giaklang ba? Wala yun kung mantigo ba sila manutod. Basaha ang katabang sa simbahan. Kung pagkuman anak, mahawag yun yung mga tao. Kung matuloy ang mga tao sa unang gamit sila harap ng mga tao inong kong tao sa lubuan. Nga naman na, mulaan ang kita ko. Paulawan ko sa simbahan sa lubuan. Tama git. Ay, nakasimba dito. Basta magsimba na ako, bisag ang kaabag na magsimba ko, tapsingan ko. Di nga, di ko dandan, di ka masulod sa simbahan. Nga, kinsa ko sa simbahan sa natulog ko diyan. Ako kayo nagbuhat sa kadusungan. Nga, yung mas papadya sa anak, pagbuhat. Kaya yun ang limong nakusa sa ganan. Di, naamin sa Biblia. Naagad. Waon, buka mo dito sa mga kanila, inon ako sa mga kanila. Ito, kung gusto ka na. Tama. Nakalitan yung pare, mag-ipang babang niya. Ay, mira, kipes pare. Ha? Ano ba kita eh? Pinsan na po tayo dito. Siya na sa kita. Nga pare. Asa kita na si Mas Parita. Ako alam na po. Nasa Roma. Tanawan. Pangulong pare. Tanawan. Hindi na kumupandong ni mo pa pamalandong ako. Kaya naman dili mo dog. Inanas paritan. 2 ounce. Ano? Simulan, hindi mo dito. Yung ako, trabaho, hindi na ko. Mo lagi mo trabaho. Masakit ko. Bulog-bulugan na nga dito. Sa kanila, bulog-bulugan naman.
Nagulog na agad. Nga nangadato na sila. February pa ako na ko. Uy, February lang. Pero di ako pa. Tikso din sa isang text. Napatambal ko rin pati ito ni Dua Kabulan nun. Kaya po mabawan. Mana. Sayang ito. Kadaghan yung gitambalan dito. Herbal. Lagi yun. Daghan yung gitambalan dito nga dito sa pamapatambal. Ilang ko po. Dua Kabulan ko sa iya ba? Wala. Di alay. Akong tubig lang. Kanijos no, di tubig na Grabe ila. mo tuloy ba? Bilib ko ba? Tubig na ako. Kaya wala kang bilay pa, kinibiyak ka na ako. Isa ka tuig ba sa tubig mo? Gilumot. Wala, di na. Ito dahil mabili nito. Nagkala ko kumamay Pila ka tuig na. Dani. Iya ka ng holy water lagi lumuton man. Huwag yung lumot ba? Huwag yung utang Eh, sakit. ay uban gani yung paitan anak. Mga na Kana di isip-isip. pahawaon ako niya ka anak. Abot ang bagyo na kung wala abot ang Manila. Ay, Oh, balaan ang tubig oy. sige nagtawag ako sa mua dito nga dito mi. Oh, hamak mo na biyaan ako na kung lugar noon. Yes, kay dito sa ultimo sa kung balay lampayan ang mga tao taga sugar mo. Tama agad. Tama giingon. Di ko tuuhan sa kaugalingon kong lungsod. O di sa simban kinsa ko. Kagay mo ito. Di ba kaya mo ito kasi mo? Di pa. Di naman pa anak eh. Dito mo sa silang alaga. Naman sila agalon. Pagi nga pag ikubuang. Pagkalo ka. Tungod ba ito akong igsuon po. Pasunsulod. Pagkalaman ito pong ibuang. Kaya para madamay ko. Itong kuwan yun. Dondon. Wala na. Kamay na. Dondon. Ayun ito nun. Hmm. Magandbanin ito no? Anak, pasunod po. Saan papansin di mo makakaya eh. Kaya pagbad na nimo, sundan mo kang di mayo. Pagmutunganon siya. Gamera ang isa kagatos ng poses kung yung pangtagalan sa naman. Tama agad. Ano yung ikas lawas Ito ko yung sa tuwan ninyo mga bata. Ito sa nakakita power. Wala na nagbalik. Dito sa tuminyo, ako'y nagtambal ato kay kuhaon sa saban. Wala na nagbalik. Kautang puto sa kuha si Roda. Grabe itong humala. Pero mabalik ka tuon niya, inikabot sa panahon. Ang problema na kung di mabalik, kailangan na to, gifted tong bata, basig mabalik. Mabali ba yang IQ gamiton sa ban? Tama agad. Bisa ang mga tidak silakan kasi kasi kedua di sini masih tegak sini pandangan amanah amanah sila pagay ko ng pumapagkakaroon ng kiriyan matutuman ang iyong pagpapag sinisita ay sila ang karangkalan ng sa matagal lang ihatagan mo karumadlaw huwag sila akin sa among mga sarap ingon sa pagpasaya sa nakasalakan namin umbilip ang pamilya sa pamilay wala sa kami sa dautan amen tumana ninyo ang mga sakot ginagawa ayaw pa sa kami tumiluhan ng mga anak sultihan ng mga anak tanong ako daw lang nakita asama daw lang ng bala igil yung anak igil mo ang asawa dagang nakakasama ka mo lang kang isulti dili maluwas ang tao sa sirkunyas kundi kinangalag may buhay ito ka na ninyo ang kapag yung akong isulti ang pagkako pasaya ka na pero pasaya ka na kapatid ka na nasa saman ipatay ako ka na ano sa iyan ano ka pala ka ano ako din anong pagitama ako mga kanino ang gusto ka na akong dapat ka ako ang dili ko sa magkipato ka na ay ka pala kang lawas usan mo ka na pala usan ka na kasama kabaraki kung hindi ko iwasan bala anak niya naman pero makalimutin sa iyong lawas
Kung mapapas din yung masarap. Lumuha ka ng instrumento. Ang tubig. Mahulap ang kanino. Ikaw ang dito sa lagay. Ay, lagay. Lagay. Ang importante mas malangit ta. Tama gid. Gamay sa lapan mas jutay gibayan eh. Paan ka lang tayo. Okay? Wala ka dito na ganiha. Sige, kita akong wala replay ko. Kisana siya eh. Kita ka. Ay, magsora Ano, saan no? sa bulan kayo. Naisay ito bulan, masaya mag-30. Siya batanon. Payat kayo muna ako ba? Tigulang. Bulan. Di sa mana. Kita man na namin dito. Kaya po yung sa mga Papa Jesus ko sa inyo. Normal ang dagawin parang Payat yun. Payat di po nila. Dahil nawag di po nila di pa kang wala mga dapuan. Tama gid. Masamaan. Mga lugar-lugar, doon. Ano mo dito? Wala pa yan. Kulto pa nila yung sa inyo. Mga anak kami diya. ikaw lang din po dambo sa imo. Pero si Mana gila. Tama. Di Hinang ba nang iyo ko gipandam ko sila. siya turig ba? O sa ipas noli. Nakay mo nani? Dawag ka Ay na lang. Ah, di na na? Ay, di na nila ako. Ako naman gipainom sa mga kay Basig. Napay mga controversy. Wangit. Ipatso mo. Vlog mo. Paul sa Naman kay Gimintin, ipainom naman dito po. Wala ko nung tambal. kailan na. Oo, ginuong. Naigiman ka patadlogan, magidahin ka. Sa gamanan na ko. Gamanan ko lang, sigarilyo mo kayo. Ginugil ako niya sa 25. Yan lagi isang pita, pero wala man ka nalawin ka sa kuna. Ginuho ko isang pita, matalag pa sa lilugan ka ng sumun. Kaya palibak, kaya pupupong. Magawa sa baba, hugaw na lang magawa sa bambak. Tama gid. Mga ginaatong kuan sa una sayop. Okay? Hindi na rin madugay. Ya, salamat yun sa imuhang pagkuhan. Salamat kayo tiya. Salamat sa May kay Oo. ipasaksi ka sa espiritu po. Salamat sa pagdawat ako. Mm. Out.